dyan. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay may panibago na naman akong pagkakaabalahan. At ituturo ko sa inyo kung paano mag-gift wrap using non-woven wrapper. Ito siya. Sa inyo ba dalas makita itong non-woven wrapper? Madalas itong makita sa mga bouquet ng flowers. At alam nyo ba na ang ganitong gift wrapper ay hindi basta-basta nadikit ang scotch tape. At dahil hindi nadikit yung scotch tape, gagamit ako ng double-sided tape. Tcharan! Yan. Dahil double-sided tape ang gamit ko, medyo it takes time kasi mabusisi siya pag ito ang gamit mo. Yan. At para mapabilis, simulan na natin. Sige, let's start. Okay. Yung isang buong wrapper, finold ko lang siya sa gitna para pag-cut ko, isang gano'n na lang. Yan. Sukat na natin. Diba sabi ko pag nag-gift wrap, 3/4. Yan. Yan. And then, 3/4 din dito sa kabila. Then, i-cut na natin. Yan. Itong matitira, gagamitin natin pang design mamaya. Na may ribbon. Tuturo ko din sa inyo. Yan. Ayan na siya. Ganyan na siya. Atong box ay walang laman. Sample gift lang to. Yan. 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 Sukat ko muna. Yan. Ang una kong ginagawa, tinitapan, nilalagay ko na dito yung double-sided. Dito. Yan. Pakita ko sa inyo, ha. Ito yung double-sided. Ayan. Pag masyadong mahaba. Sukat ko na siya. Then, cut ko. May mga double-sided na parang ano na, sira. Ito medyo matikip. Yan. Ito, natuklap ko na sa double-sided. So, dapat center. Yan. Dikit ka na. Yan. Ito, yan. Adikit na. Siya nga pala, pag hindi maganda yung box mo, kaya hindi plain red, kasi itong non-woven is, yan o, parang see-through. Pwede kang maglagay dyan ng Japanese paper or tissue wrap na may kulay. Para yung kulay, parang lalabas siya dyan, magiging background. Maganda rin tingnan. Yan, nadikit na. Tapos, dyan ka nagagawa ng design. Yan. Fold ko lang to dito. Dapat masukat siya kasi ang hirap nito. Ayan yung pumukulubo. Yan. Kasi gagawa ko dito ng design. Finold ko na lang. Depende po sa inyo. Tapos, mag-cut ulit ako ng double-sided. Hindi mo na kailangan gupitin ng gunting yung double-sided. Yan. Yan. Ito. Then, tuklap ulit. Yan. Yan. Dito ko na lang itediretso yung design. Yung dulo, dinikit ko doon sa tinuklap. Medyo hirap din ako mag-gift wrap ng ganito. Hindi ako expert. Sa abot ng aking makakaya, ituturuan ko kayo. Yan. Then, fold ko lang siya sa gitna. Yan. Isang fold lang, para di mahirap. Yan, ganun. Ganun lang. Kasi maglalagay naman tayo ng ribbon. Kung hindi naman babasagin yung laman, pwede mo niyang itaob. Yan, ganyan. Kasi, mahirap siya i-form. Mahirap siya umaangat talaga. And then, simulan na rin natin. Ganun. Double-sided ulit. Yan.
unahin ko dito sa ilalim, ha. Ayan. Ayan. Yehey. Sabi ko. And then, mag-cut ka ulit ng double-sided. Maliliit. Kasi yung dito. Ito sa side. Yan. Then, kabila. Para hindi matanggal. Damihan mo na rin yung double-sided. Kasi aangat at aangat siya. Kaya kung gagamit ka ng ganitong wrapper, advice ko sa'yo, mag-ribbon ka. Ayan, dito siya ilalagay. Yan na. Yan. Lagyan nyo siya dyan kasi mabilis siya matanggal. And then, pag nalagyan nyo na, iganan nyo lang. Yan. Tapos ito din. Yan. Perfect. Yehey. And then, after nyan, ayan na. Tanggal. Yan yung sinasabi ko. Then, after nyan, bago nyo lagyan ng, bago nyo i-fold pataas, lagyan nyo muna ng maliit na fold sa ilalim. Pakita ko sa inyo, ha? Yan. Ito. Diba ito? Yan. Foldan nyo muna ng maliit para hindi naman masagwang tingnan. Yan. Bago nyo lagyan ng scotched, I mean double-sided. Sorry. Yan. Na. Okay na. Yan. And then, sa kabila naman. Ito pa rin. Unahin nyo yan. Pag ipo-fold nyo, ganyan, lagyan nyo na dyan ng double-sided. Yan. Para hindi siya makulit. Kasi natatanggal siya. Then, lagyan nyo na rin yung mga gilid, yung maliliit. Yan. Ganun din doon sa kabila. Liit lang. Okay. After nyan, yan. Hold ulit. Ay, ito pang sa gitna. Tanggalin na natin yung alam nyo naman siguro yung double-sided, diba? Yan. Nabibili nyo siya sa National Bookstore. Mura lang yun. Yan. Diba, nadikit na. And then, ganun ulit. Gawa ka ulit ng maliit na fold. Bago mo lagyan ng, bago mo i-fold pataas. Bago mo idikit sa box. Yan. Gamit ka ng pampabigat. Then, lagyan na natin ng double-sided. Gamit ka ulit ng pampabigat kasi maangat siya. Makulit tong wrapper na to eh. Yan.
kabila. Like si ano. Ow. Told you. Mahirap siya. Pero gagawin natin. Kasi maganda rin to eh. Kaya na pag natapos na, tapos nalagyan mo ng design. Pwede ka rin gumamit ng dalawang gulay. Pagtugtungin mo lang. Yan. Okay na. Yan. Hehe. Ayan. Perfect. Yan. Yan. Okay na. Ngayon, ito naman na natira, gagawin kong design. Syempre may ribbon tayong gagamitin na. Kukuha ko ng, hahatiin ka to. Hatiin ko lang siya. Kasi mabilis lang naman to ikat eh, lalo na pag matalas yung bunting. Oh, malupit yung buho ko. And then, pag nakat mo na, yan. Pwede mo siyang i-fold ng ganyan. I-fold ng ganyan. Dalawa. And then, tatlo. Pwede rin. Ayan na nalaglag mo. Pwede na to. Ayan. Depende po sa inyo kung gano'ng kakapal yung gagawin yung petals. Petals pala to. Ayan na, nakat na ah. Gawan mo na lang dyan ang design yung mga dulo. Ayan. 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 Ayan na. Hatiin mo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Apat siyang onte. Pwede na yan. And then, gawa tayo na. Ganito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Laging magiging ganito siya. Diyan ka muna tabi. Okay? Ito na yung ribbon ko. Sa mga ganyan, maliit lang na ribbon ang kailangan mo. Kasi yung petals dyan yung magdadala. Yan. Ganun pa rin yung pagtali ng ribbon ha. Una dyan, yung parang nagtatali ka ng cake, ng Goldilocks. Yan. Tabaan ko kasi, dyan natin itatali yung petals. Yay! Okay, ayan na ha. And then, yung petals. Apat to ha. Apat-apat kasi siya. Ayan, nagsipag-ipad niya. Ayan. And then, pag ganyan na siya, tuloy-tuloy lang yan ha. Itali mo muna yung una. Isang tali lang kasi kakapal siya. Yan. Yan. And then, ito na namang another set. Yung apat. Uli. Ganun pa rin. Ganun pa rin.
ibabalik mo ulit. Siyempre, hanapin mo yung dulo ng ribbon na bago mo italik. Para maganda. Yan. Kita niya? Okay? Pwede niyo yan i-ganyan, no? Okay na. Asa na yung ribbon natin? Ito. Siguro mga 1 meter lang ang gamitin nyo. Ayan. Tapos na yung petals natin. Okay. So, after nyan, gagawa naman tayo ng ribbon. Eto. Sa mga ganito, kahit 1 meter na lang. Pwede nga kalahating metro na lang. Kasi ang magdadala dyan yung petals. Eto parang light green. Sobrang light, kaya pinartneran ko ng dark green na ribbon. Yan. Yung ribbon, ganun pa rin. Sukat nyo dyan. Siyempre, huwag siya mag-overlap dito sa petals kasi yung pangit. Parang ito yung magiging pinaka-base natin, ha? Yan. Then, fold pa rin. Nagkahin na lang natin, ha? Fold. Yan. Okay. Fold. Medyo matagal to, ha? Kasi mahaba. Okay. Ayan. Okay na ha. And then, i-fold natin ulit. Cut. Cut lang. Katulad pa rin ng paggawa ng ribbon. Ayan. And then, itali natin. Tali ko na. Okay? 2 tali. Kasi ito na yung magiging last na tali natin. Yan. Yan. Okay na. And then, lagyan na lang natin ang design yung mga dulo. Yan. Okay. And then, katulad nung step by step ng paggawa ng ribbon. Taas, baba, taas, alternate lang. Baba, taas, yan. And then, kabila naman. Taas, baba, taas, baba, taas, baba. Yan. Okay na. Yan. Perfect. Yay. Yan. Okay na. Bye-bye. Thank you for watching.